nandito po tayo sa Skyway Stage 3 at makikita nyo naman po na halos malapit na matapos yung project. Bahagi po ito ng EDSA decongestion program ng ating Pangulo at ang target po namin ay December, by Christmas, tapos na po itong Skyway. Kaya napakalaking bagay from Makati to Quezon City. Kung dati pwedeng umabot ng 1 oras kalahati to 2 hours, 20 minutes na lang pagkatapos po itong Skyway. Kaya abangan nyo po ang Skyway Extension.